Second quarter na, 1701Q. O, kunin nyo na yung 1701Q nyo. Pag-aralan natin paano mag-fill up ng 1701Q for second quarter allowable itemized deduction. 1, 2, 3, 4. Yun yung boxes na aayusin natin. For the year, nagamit kayo ng black na tintang ballpen. Lalagyan nyo ng X yung second, X yung no, at 00 yung number of sheets. Oh yeah! Pagkatapos, pumunta tayo sa number 8. Iko-cross nyo yung business income, graduated IT rates. And then, iko-cross nyo sa number 16. Yung graduated and method of deduction 16A itemized. Sayawan nyo lang yung tax. Tapos sinasampal natin yung BIR. Para hindi kayo makasuhang mag-asawa, separate filing po kayo. Ang option ng separate filing ay lalagyan nyo ng 0 yung para sa asawa nyo. Hindi lang dito lalagyan nyo na 0, pati ho dito. Okay? Pati dito. So, lagyan natin 0. Ayan, nalagyan na natin ng 0, yung para sa asawa po ninyo. And sa likod. From here hanggang sa dulo. At lalagyan nyo rin 0 yung nasa page 2, yung schedule 2. Kasi irrelevant po yun, hindi sa inyo. Okay. So, mag-start na tayo. Suppose, nagkaroon ho tayo ng sales mula April 1 hanggang June 30. Hindi po pwedeng isama ang March, hindi pwedeng isama ang July. Mag-overpayment ho kayo nun. Okay. 4 million. Sa number 36. Number 37, for example, ang ating cost of sale ay 2 million. Yeah. Mga VIP. So, para ma-solve natin yung number 38, ileless natin yung 2 million cost of sale sa 4 million sales. Ang galing mo, bossing! 2 million ang sagot. Number 39, suppose yung total administrative and operating expense nyo, lagay natin 1 million. Sample lang. Sa optional standard deduction, i-zero natin. Kaya ang gagawin natin, ileless natin yung 1 million sa 2 million gross income. At ilalagay natin ang difference sa item or box 41. So, alam na natin yon, 1 million. So, tinatanong ka dun sa item 42, ano ang taxable income mo ng first quarter? So, nakasulat dito. Sa first quarter natin. First quarter. Sa second page. Magkano? Correct. 500,000. So, idadagdag natin yon. $43 and $44, puro 0. So, i-add natin yung 1 million Ha? At saka yung 500,000, tas yung dalawang zero. Tama kayo. 1.5 million. Pagkatapos, pupunta tayo sa table. 1, 1, 1. Hahanapin natin kung anong tax due natin. Pupunta tayo sa first column. First column. 1.5. Saan yung 1.5 dito? Between 500,000 and 2 million. So, ang tax daw sa between 500,000 sa 2 million is 130,000 plus 30%. In excess of 800,000. Gagamit tayong calculator. 1.5 million. Ile-less natin yung 800,000. May 700,000 tayo. I-multiply daw natin ng 30%. That is 210,000. At tapos, dadagdagan natin yung 210,000 ng 130,000. 340,000 mga bossing. Ang ilalagay natin sa tax due. Ayan ang mabayaran na. 340. So, Schedule 3. Prior year excess credit. Wala tayo. Payment. Ng first quarter, tinatanong. Magkano binayad mo sa first quarter? Ayun, no? 55,000. Ayan, bossing, 55. So, ilalagay natin yun. 55,000. Ayan. Eh, lahat ng yan susunod. 57, 58, 59, 0, 0, 0. Okay. Can touch this. So, pag total mo yung 0 plus 55, 0, 0, 0, lalabas ay 55. Makita mo? 55. So, number 62, ang gusto ng number 62, yung number 46, i-less mo dun sa number 62 na 55. So, 340 less 55, 285. Yun ang babayaran mo sa second quarter. 285. Idadagdag natin dyan ang penalties. Since wala yun, puro zero. So, ito total natin 285 plus 0, 285. Ready na tayo para doon sa page 1, part 3. Number 26, kailangan natin kunin yung ng figure number 46. Correct, 340. Less tax credits. Nasa item, nasa schedule, 3, correct, 55,000. $340 less 55,000, $285. I-add mo rin yung penalty. Ang penalty natin ay 0. A-add natin yung 0. So, ang sagot, 285. I-add mo yung 285 sa taxpayer at 0 sa spouse, 285. Doon mo ilalagay sa ibaba. Pirma. Pag pumirma ka, sumayaw siya ako rin. Black ang pampirma. So, kung babayaran mo to, lagyan mo ng NA lahat yan. At lagyan mo 285. Kailan natin babayaran to? Sabihin natin, August 8, 2018. Ay, yung ibang mga boxes, lagyan mo ng NA. Hindi natin kailangan yon. Magdala kayo ng cash pag nagbayad kayo dahil cash ho itong pinag-usapan natin dito. Pero perin ho kayo magbayad ng cheque sa bangko. So, ready na po ang inyong 1701 para sa second quarter. Ano susunod dito? MC Hammer, anong susunod? Tama, third quarter. Third quarter. Third quarter.